Hello everyone! Today ay ipapakita ko sa inyo ang napakasimple, napakadali at napaka-crunchy na cauliflower crispy or cauliflower chicharon. Of course, we need 1 head of fresh cauliflower. Gayatin. Tanggalin isa-isa mga flowerets. Hugasan. Hugasang mabuti at pagkatapos ay ilagay sa isang malaking lalagyan. Ngayon naman ay lagyan na natin ng mga pampalasa. Kalahating kutsaritang asin. Next, isang kurot ng black pepper powder. Kung gusto niyo 2 kurot, ayos lang. Pagkatapos, dagdagan natin ng ½ teaspoon turmeric powder o yung tinatawag nating luyang dilaw. At upang lalong lumutang ang umami ng ating cauliflower, dagdagan natin ng kaunting curry powder o kaya naman ay chicken masala. Ibudbud ito sa ating gulay. Yan ang ating mga pampalasa at para sa pampalutong, budburan natin ng harina. Pagkatapos shake. Ganun lang po kasimple. Kaya isang malaking lalagyan ang aking suggestion sa inyo upang madaling magbudbod at magiging evenly coated ang ating gulay. Para naman sa kanyang beauty, pampaganda ng kulay, ay magdagdag tayo ng 1/4 teaspoon of sweet paprika. Kung medyo tuyo ang ating gulay, magdagdag ng kaunting tubig, shake, upang kumapit ang ating mga pampalasa at harina. Okay, so shake, you see? Malayang nakakasayaw ang ating mga gulay. Ngayon naman, a little bit of kick, lagyan natin ng 1/4 teaspoon hot chili powder. At halu-haluin para, again, maging well-coated ang ating dancing cauliflowers. Speaking of disco, mag-init na po tayo ng mantikang ating pagpiprituhan para pag natapos nating mabulburan at malagyan ng pampalasa ang ating gulay, ready to fry ang ating fresh cauliflower with breadings na malasa. Masdang mabuti, hindi siya masyadong coated ng harina, katamtaman lang. Para pagka naiprito natin siya, malalasahan natin yung crunch ng breadings at saka yung lambot ng ating cauliflower. Yan. Sizzling. Ang sarap ng tunog sa tainga, hindi ba? Okay, so ilagay natin ang enough na coated cauliflower sa ating mainit na mantika upang siya ay iprito natin ng hanggang sa lumutong at maging golden color ang ating breadings. Hayaang maluto muna yung pang-ibabang side and then later, of course, alam naman natin lahat magprito, we will flip it para naman the other side ay maging malutong din. And then afterwards, kaunting lang yan, minuto, hanguin kaagad ang ating cauliflower upang hindi masunog. Just the right amount or the right crunch and beautiful golden brown color, luto na po ang ating cauliflower crispy. Marami tayong cauliflower na ipiprito, ito rin lang ang pagpiprito habang tayo ay umiinda-inda. Alright! Sa ating pong pagpiprito ay high to medium heat po ang ating kalan upang hindi masunog ang ating crispy gulay. Yan, you see, napakaganda ng kanyang kulay. Ganyan lang po kaganda ang magiging kalalabasan ng ating cauliflower crispy or cauliflower chicharon. Masarap po ito gawing ulam o kaya naman ay snacks. So this is a healthy snack for the family. Masarap to. Crunchy sa labas, soft sa loob. And please don't add too much salt para malasahan nyo yung tamis ng gulay. Preskong gulay na cauliflower.
Ayan, so pagmasdang mabuti kung gaano kaganda at katakam-takam ang ating cauliflower crispy or cauliflower chicharon. And extra bonus for all of you, gawa tayo ng sausawan. Mangangailangan tayo ng 1 cup yogurt. Kung nais ng bawang, magdikdik ng isang butil ng bawang. Haluin mabuti ang ating yogurt upang siya maging smooth. Magdagdag ng kaunting onion powder. A little bit of herb, any herb you like. My favorite is basil herb. At saka sweet paprika and a little bit of chili powder. Yan, paghaluin lamang ang lahat. And we have a very healthy, light ranch sauce. And now, we can enjoy our crispy cauliflower with light ranch sauce. Kung ayaw nyo naman, pwede rin. Kasi this cauliflower crispy is so yummy in itself. Pwede na siyang kainin kahit walang dip or sausawan or any condiments. I hope you like this video, guys, and try this very easy recipe. Cauliflower chicharon or cauliflower crispy. Bahala na kayo sa gusto nyo itawag. Basta importante, meron tayong isang buong fresh cauliflower na ipiprito kasama ang kaunting harina at mga spices. See you on my next video. You may write a comment or like and subscribe. Thank you for watching, guys. God bless.